Okay, so simulan po natin wire fishing ng electrical wire. Yan po, naka-expose na isang pares. Okay, so mag-install po tayo ng duplex with ground. So ito yung mga typical na ginagamit sa mga appliances, laptop o computers. So mas convenient po kasi at least hindi na tayo gagamit ng mga socket or adapters para sa kaya magkakabit tayong ganito. So pagtingin sa likod, may makikita tayong mga butas dyan. So meron dito ito yung line, itong nasa gitna is yung ground, tapos meron din dito sa baba yun yung for neutral o kaya line 2. So ayun po, demo po natin paano siya ikabit sa dito sa ating outlet. So safety first lang po pag nagdi-deal po tayo sa electrical lines, off na lang po muna sa circuit breaker para iwas disgrasya po. So ayan, splice po natin yung electrical wires. So ngayon na-splice na po natin yung dalawa. Pansin nyo po, tama lang yung haba niyan. Tapos lagay na natin yung line 1 dito sa butas sa taas. Siguraduhin lang po natin na pag nagsasaksak tayo ng electrical wire is walang naka-expose na copper kasi delikado po yan. Ganun naman po dito sa pangalawang wire, lagay po natin dito sa baba. Medyo nag-spread lang, turn lang po natin konti.
Ayan, pakita ko lang po saan tayo humugot ng supply. So, sa breaker ng aircon, tumusok tayo ng wire. So, yan nasa kaliwa, line 1, kanan, line 2 or neutral. Ayun po. So, isara lang natin at testing na po tayo. Okay, so tapos na po ang installation natin ng convenience outlet at na-on na rin natin circuit breaker. So ngayon testing na po tayo. So ito isasaksak natin. Yan, may makikita naman kung iilaw siya. So okay, socket 1 okay, try natin yung socket 2 okay din. So pakita ko rin sa inyo kung saan tayo humugot ng supply. Ayan, dyan sa main aircon.